A natural collagen that can help hydrate and moisturize the skin, smoother, brighter complexion. 1 tablespoon of gelatin powder, a natural collagen, and 2 tablespoons of cornstarch to give brighter and radiant skin complexion. Especially can help absorb excess oil. Na mini-maintain nito ang hydration at malambot, makinis sa ating mga balat dahil tumutulong na rin siyang mag-exfoliate. At dito nga po, hinalo ko siya para mas makita ang tamang texture niya. Para sa pinagsamang gelatin powder at yung cornstarch, pagkatapos naglagay ako ng 1 tablespoon ng distilled water. Ang siyang magbabalance dito sa ating ginawa. Sa paghahalo nga po nito, kailangan matansya natin yung ma-perfect natin yung tamang texture niya. Napakaganda nito gamitin po, lalo sa ating mga balat. Higit sa lahat, mini-maintain nito ang lack of moisture kasama na rin ang coconut oil. 1 teaspoon po ang aking nilagay. Pinapanatiling moisturizing at malambot, hydrated at softened skin na siyang magbabalance dito sa mga sangkap na ating ginamit. Tumutulong sa labis na pagkalangis ng balat, moisturizing at skin tightening na rin. Maiiwasan ang dryness, pagkakulubot, higit sa lahat napakaganda sa appearance of fine lines at wrinkles. Brightening effect na rin to para sa ating mga balat. Korean Natural Glow Skin, rich in collagen. Napakaganda gamitin para sa ating balat. Sa paggamit, imas lang to sa balat natin. Sa texture pa lang niya, napakaganda na. Mini-maintain nito ang moisture, hindi dry, malambot at makinis na balat. 15 minutes, ibabad ito. 2 beses sa isang linggo, pwede natin itong ulitin. Para ma-maintain ito, ang lambot, stay hydrated ng balat natin. Lalo na pag nadadagdagan ang edad. Maganda to dahil mayaman to sa collagen. Thanks for watching, guys!